Eto guys, oh. Binigyan ako nila ng paper, pero ano, signature lang yung pinalagay sa akin, kaya ano. Kasi first dose ito eh. First dose natin ito. Kaya ano, buti naman pag natapos ito. Guys, ano, lumipat kami dito sa ano, sa second area ng ano ng mga upuan. Sana mapaaga tayo uwi, no? Tapos si ma'am yung ano yung mag-inject sa akin. Ayan. Ayan guys, ang daming tao dito. Sorry. Ito na guys. Ayan. Salamat kay ma'am sa pag-inject sa akin. Ayan. Yes. Kasi kayo. Yes. First dose, Pfizer. Yes, ma'am. Ayun. Ayan na guys, ma'am. Ayan. Ay, thank you. Sige. Exit, for monitor. Ay, thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Yan. Ito na guys, tapos na tayo. And guys, dito na tayo sa last guys. Kuha naman tayo ulit ng BP. Okay. Bigyan. Yan. Yes, I'm gonna love you. Nakaputok sa mga kumbang ko. First dose, second dose sa March 4. March 4. Oh, dito babalik tayo dito sa March 4 guys, no? 38. Thank you. Ari pa sir. Ay, salsa. May kalab shoutout sa lahat dyan guys, ha. Mag-ingat kayo, ha. 98, 99. Tapos may remembrance tayo sa pag-vaccine, di ba? Ayan. Okay. Ayan, tapos na tayo guys. Sa wakas, pauwi na tayo. Ito na. Meron na akong anong card. Babalik tayo sa March 4 guys kasi ano, babalik tayo sa March 4. Dito ako sa loob ng mall, yun o. Ngayon, makaka-uwi na tayo guys. Parang ako lang tao dito. Yan o. Uwi na tayo, baka pagalitan na tayo ng sasakyan natin dito. Napark ko lang kasi dyan eh. Kasi ano, napark ko lang dyan kasi walang parking area dito kanina. Kaya dyan din na lang sinahan. Ayan o. Yan, tayo na tayo. Limitado lang tayo yung galam paglabas mo sa inyong bahay kasi ano talagang naghahanap sila talaga ng vaccination card, kaya nag-decide ako na ano na magpapa-vaccine na lang para at least ano magiging free ka. Hindi naman sa lahat ng oras free ka. What I mean is kahit saan ka pumunta, meron kang bit-bit na ano na kumbaga armas panlaban mo sa ano sa naghahanap ng ano ng vaccination card. Pero ano, napilitan talaga ako na magpa-vaccine kasi ano
alam ko naman yung pamilya ko gusto din minsan at gumala, pampawala ng stress, kaya sabi ko sige, go na lang ako, tutuloy ko yung pagpapavaksin. Kaya sa bagay, di natin alam kung ano mangyayari sa atin matapos after a year, matapos tayo mag-vaccine. Pero kung talagang kukunin tayo ng Panginoon, guys, wala tayong magagawa. Pag oras-oras talaga natin, hindi natin mapigilan yung kamatayan natin, guys. Diyan tayo talaga pupunta. Mamamatay tayo na mas mabuti na mawawala tayo na merong mabuting gawain sa buhay natin. Hindi naman sa lahat ng oras, pero at least naging papano, na-try natin na maging perfect para sa sarili natin, di ba? Hindi para sa ibang tao. Hindi natin alam kung ano yung mga resulta nito. Magdasal na lang tayo, guys, araw-araw. Keep safe, everyone. Salamat sa mga taong nakilala ko sa YouTube world. Keep safe. Salamat, guys. Kita-kits tayo sa live stream gabi-gabi. Kasama ko si Epa Chris. Minsan nandyan si Jelay, si Buds MP, si Burweng, si Turan Di Galve, Boss Real, Boss Del Songson, tsaka si Pusong Durug 18, yun si Maricel. Bro Yels, Claire, lahat kayo, guys, Rowena, lahat, Ate Renz, sino pa? Nakalimutan ko na iba. Ang dami kasi. See you guys. Laga Vlog, Bebs, sino pa yun? Marami, nakalimutan ko na iba. Marami pa, guys. Salamat sa inyo, guys. Keep safe, everyone. God bless. I love you all, bro.